talaga yung mag-stage father mo. In a good way. Living? Oh my God. Share ko lang. Ako din. Hindi pa naman ako nababad. Alright, thank you. Yeah, petesyo na siguro kita sinawag. Wala po. Meron na po. Magkaiba kami ng GC. Char, ayun, ayun. Totoo ba yan? Di ko nakita. Na meron na siyang ano. Nasa TikTok niya. Sabi ko, ay, ginalingan naman. Ano yan? Ano, reserva lang. Hindi Kapag alam. Hindi Oo. mo pa sa akin, pati sa iba. May feeling ko ano yan. Hindi good yun. Hear the music of our hearts. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Paulinimen yung haway garantisado. Paulinimen, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa Pau! Lunes Celebrate! Ayan, no? Unang show natin ngayong Agosto, kaya sisimulan natin at tatatadin natin sila ng napakaraming inspiring stories dito sa Tambalang Sipaw. Ako ang inyong papapiyang magpapainit at magpapasaya dulot ay good vibes. Kasama si Shaki kay kakulitan, kakwentuhan nyo tuwing agahan. At ngayon nga, usaping celebrate at talagang marami tayong syempre pagdiriwang. Dahil syempre kahit sa maliit na bagay, may malaki itong syempre step ito para sa tagumpay. Kaya nga partner and celebratory for everything that we have done so far. Wow. Sabi ko nga kanina, partner, it's already August and grabe, a few more months. We're going to celebrate na naman Christmas. But before we skip that out, Christmas, usaping Christmas, tayong Pinoy ang pinakamahabang selebrasyon ng pagdiriwang ng Pasko. Kaya nga, months pa lang naririnig mo na siya. And aside from that, diba, babalikan natin ngayon, mga Car Rangers Olimpinoy ang nananaig ngayon sa ating mga balita. Ayan, mamaya pag-uusapan natin yan. Ayan, Olimpinoy na talagang umaarangkada. Kaya nga, partner. And aside from that, we also have ways for us to celebrate our battles in COVID-19 kasi meron na naman tayong makakasama part of our barangayan that will give us their platform and advocacy in fighting this. And of course, celebration of kabataan. Kung ano ambag nila. Ambag para sa ating bayan. Lalo na ngayon, no? Challenging times. Oo, partner. And aside from that, tutok lang mga Car Rangers kasi meron din tayong tips on how we boost our immune system during this times of pandemic. And nga ngayong maulanin, di ba? Oo, yan. At marami pa tayong malalaman na kasagutan. Diyan sa sabi nating guest natin patungkol rito. Nahanap mo na ba yung sagot, partner? Oo, yung sakit sa puso ba? Umagang-umaga, umuhugot tayo. At syempre, mga Ka-Rangers, wag na wag kayong bibitaw dahil marami pa tayong pag-usapan at interesting na balita at topics ngayong Agosto 2. Kaya August 2 na talaga tayo mga Car Rangers. And to all that is watching us today, good morning sa mga Car Rangers natin dyan, either watching through our Facebook Live, our social media platform, good morning sa inyo. At syempre, wag nang bibitaw mga Car Rangers dito sa Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.
Nagbabalik ang tambalang sipaw. Ayan, syempre, usaping celebrate. Ikaw, ano ang kahulugan para sa'yo ng salitang selebrasyon? Marami, partner eh. And again, small battles, big battles, it's always a reason for us to celebrate. Actually, ngayon, just winning life itself, bumangon ka, that's already one way for us to celebrate. Grabe, yung gift of life is something that you have celebrate. I celebrate every day. Ikaw naman, partner. Ako, sa akin, na laging kasama ng selebrasyon ay pagiging grateful. Oo din. Oo, kasi syempre, nandoon yung bagay na lahat ipapasalamat mo. At parte yon, kahit maliit naman o bagay or malaki, malaking tulong ito para sa'yo. Sabi ko nga, small steps leads to a great and a big journey para sa atin. Tumpak naman, partner, naniniwala ako kasi every time na ginagawa mo yung maliliit na bagay, leads you to something far greater. Kaya nga sa mga Olimpinoy natin na athletes, di ba, partner, grabe yung ginawa nila for us. Kaya yan, usaping Olimpinoy na tayo. Ayan, pagkatapos masungkit ng unang gintong medalya sa weightlifting ni Heidelin Diaz, ngayon, umaarangkada pa rin sa huling linggo ng Olympics sa Tokyo 2020. Kaya nga, sumusunod sa yapak natin is si Nesty Petesio. Diba, partner? Nag-aral dito sa isang universidad dito sa Cordillera. At binigyan niya naman tayo ng winning. Another reason for us to celebrate naman is another Olimpinoy, which is naman si Yumir Marshall, di ba, partner? At si Nesty Petesio na talagang una din sa boxing. Isang babae, women empowerment na nag-secure ng syempre gold to silver medal kung mapanalo niya ang isa pang laban. Kaya nga, that's really securing something. And alam mo yung sinabi niya nga that hindi niya naman iniisip that she will be the first. She's just actually wanting to be there. Doon lang, nakasama siya doon. So, ang humble, his heart is very humble to just say that I just want to be there. So, it's something na we celebrate to be here, mga Ka-Rangers. At ayan nga, kahapon nga din, talagang nagdiwang din ang ating sambayanan. Yes! Dahil kay Yumir Marshall sa ating male category boxing na kung saan nag-secure naman siya. Pagkapanalo niya kahapon, nag-secure siya for a bronze medal. At ngayon, isa pang laban ulit for having a chance na kung saan makakapanalo siya. Kung sakali, manalo siya gold. Pero kung hindi naman tayo magkaroon ng chance of it, magkakaroon tayo ng silver pa rin. It's a good. Partner. And nakita ko nga yung pagiging mentality ng Pitno na yun, that we are always a good sport, partner. Because in one of the pictures taken of him, he hugged his opponent, meaning that it's a good fight. It doesn't mean that I won, but it was a good fight for the both of us. Nakaka-ano lang siya, na ganun talaga tayong mga Pinoy. We accept defeat and we embrace learnings from this. At yan pa, umarangkada pa rin ang ating, syempre, Carlo Paalam, isa ding estudyante sa isang universidad dito sa ating Baguio. At talagang nagbigay din sa atin ng kakayahan na talagang mapanalo natin dito sa boxing. Si Carlo Paalam na kung saan isa pang panalo, meron na siyang masecure siya ng isang bronze medal. Wow! Ang dami nating partners that are riveting into other sports aside dun sa mga alam na natin. So, boxing is something na akala lang nila street fight. But the dynamics of it is ang laki. Yung mechanics nito is ang galing nating mga Pilipino talaga. Lastly, bigay na natin. Yan na, parang dalawang finalists naman natin na si Ernesto Obiana at si Carlos Yulo. At talagang nilalaban nila na masungkit pa rin sa podium placers kahit sa bronze, silver, or gold. Yes. And sabi mo nga, partner, kanina, diba, yung one of our athletes, si EJ Obiana, he said that he was not mentally prepared in the sport because it wasn't his cup of tea. Pero ang galing, pinakita niya na kahit hindi niya ito specialization, he won against it. So, nakakataba ng puso. And sa ating lahat ng Olimpinoy natin, congratulations. You've made us so much proud to be a Filipino. Ayan, at syempre, dumako naman tayo. Dito sa Baguio, lipat na tayo sa Baguio muna. Ulit. Ayan, at dito ng ating vaccination schedule for August 2 ngayong Lunes. Celebrate. Ayan, celebrate na natin yan. Syempre, patuloy pa rin umarangkada din ang ating pagbabakuna. Yes naman. So, mga Ka-Rangers, just a friendly reminder, there would be a single dose schedule
schedule for A2 senior citizen only from all barangays of Baguio City. Again, let me repeat, that is all barangay of Baguio City. And that would be held sa ating venue na Baguio Country Club. So good morning and hi po. Don't forget to bring your ID, proof of your residence, and syempre, our QR code. No stop needed for today, mga Car Rangers. Yes, at dito naman tayo sa ating COVID update na kung saan as of, kahapon nga itong update na to, as of 1st ng ating buwan ng Agosto. At 6:30 p.m. nagkaroon na tayo ng 0 death kahapon. Ayan, sinimulan natin na talagang walang namatay because of this case sa COVID-19. Pero sa total death, nagkaroon na tayo ng 817 and total cases of 43,885. And for our daily cases, per provinces kahapon, Abra, we have 28 reported late, Apayao 79, Baguio 35, Benguet 17, Ifugao 6, Kalinga 3 at Mountain Province 14. Kaya nga, and to summarize all our active cases per provinces, mga Car Rangers, we have Abra for 265 count, Apayao at 290, Baguio at 358, Benguet at 314, Ifugao at 85, Kalinga at 115, Mountain Province at 34, bringing us up to date yesterday at 1,461 active cases. So mga Car Rangers, ingat lang. We always follow the simple protocol nga naman. Nasabi nga nila ngayong COVID-19, hand washing is a luxury kasi nga hindi lahat ng places is may water. So we're very, very thankful na kahit papaano umulan for our farmers as well that needed water. Yan. Ayan ang ating update ngayong program ng Agosto. Yes, partner. At ngayon, kaugnay nga rito, sa-celebrate na natin yan ng mga iba't ibang ambag at mga serbisyo ng ating kabataan ngayong barangayan. Excited na ako, partner, kasi this is a different way of looking at it. Kasi yung platforms and activities nila are really holistic and not just for one, but to all of their constituents. So, partner, if we are ready, we have one representative from... Saan na nga ba ito, partner? Ayan, ito lulusupin natin ngayong barangayan, ang Barangay Luwakan Liwanag. Narito ng ating SK Jasper Bidos. Hello po, good morning! Good morning po. Ayan, syempre kahit maulan talagang bigay todo ang ating serbisyong ngayon. At Sir Jasper, kamusta naman po ang Barangay Luwakan Liwanag ngayong hinaharap nating pandemya? Sa ngayon po, ang Barangay Luwakan Liwanag po ay nagkakandak po ng iba't ibang projects in celebration with the Buwan ng Kabataan. Yes. Wow, sinabi niya ng Buwan ng Kabataan. Speaking of kabataan, sa'yo, ano ang mga parte at ng kabataan, lalo na ngayong challenging times ngayong pandemya, ano mga ginawa niyong proyekto ngayon? Actually po, ngayong Buwan ng Kabataan or in this times na nahihirapan nga po tayo ngayon dahil it's pandemic, marami po kaming ginawang iba't ibang proyekto katulad po ng mga pagkandak po ng iba't ibang klaseng webinars na with different kinds of topics like HIV awareness, Cultural Heritage Month, and a lot of topics po na webinars. Ganun din po yung ginawa po naming pagkakandak ng donation drive sa tulong po ng University of the Philippines Baguio at saka ng Sangguniang ng Kabataan Baguio. Maraming salamat po, President Levy. SK Federation Baguio po. Kaya, yes, partner? With those activities nga, nakita natin how challenging it is being a young public servant. So, ikaw ba, Sir Jasper, what do you think is the advantage of being representative of the youth ngayong pandemic? Well, yung advantage po na nakikita ko is I have the ability to voice out yung mga issues na nakikita ko as a youth, as part of the youth. Marami po kaming issues like it's too many to say and with this platform po, no, I guess nabibigyan ko rin po ng pagkakataon yung iba't ibang bata sa amin, yung mga youth sa amin na mag-voice out din po. Ayan, at syempre, napag-usapan na natin ang kabataan. Let's go sa isang kabataang public servant. Yes. Paano naman, ano ang ginagawa mo
para ma-empower mo ang iyong kapwa at syempre maibigay mo yung serbisyo mo as a public servant. Syempre kasi lagi na lang mga barangay officials, Oo, andyan. tama. Sila lagi ang nandun. Pero iba ang pananaw at perspektibo ng isang kabataang public servant. Yes, partner. Ano mga ginawa mo as a public servant? Actually, nag-start po kami, since yung Barangay Luwakan Liwanag, maliit lang po siya na barangay. At yung mga kaibigan ko po, doon po ako nag-start. Tinawag ko po yung mga kaibigan ko, tapos nagkaroon po kami ng donation drive. Yun po yung ginawa namin sa tulong po ng, gaya nga po ng sinabi ko kanina, University of the Philippines Baguio at saka ni SK President na si Levy. Maraming pong salamat again. Thank you so much for the help po. And yun po, sa pag-i-invite po ng mga kaibigan ko sa barangay lang po namin, hindi lang po sa barangay Luwakan Liwanag, meron rin po sa Luwakan proper, sa CAM7, and sa Irisan po. Marami pong mga kabataan sa Baguio na gustong makita ang Baguio City na magkaroon ng isang pagbabago para sa mga kabataan, hindi lang po sa mga kabataan kundi para po sa ating lahat. Yes, at syempre about kabataan nga partner, maraming pwede nilang maibigay para sa ating bayan. Kaya nga, partner. And Sir Jasper, tanungin ko lang kasi you've mentioned earlier that you've done projects for HIV awareness, which is something na sabi nga natin, it's a taboo in the Filipino culture. What were the constraints being a youth member na paano mo siya ma-educate ang kapwa mo youth in this kind of matter? Well, yung nakikita ko po na constraint is, I guess yung lack of information regarding this matter. Kasi po, alam po natin na marami po sa atin ang hindi pa rin po naniniwala na ang HIV po ay nakakahawa at marami po sa atin ang hindi po nagpa-practice ng safe sex. And I guess with this platform in mind, makakatulong po tayo sa pag-spread ng awareness regarding this matter po. Kaya nga, Sir Jasper, I just wanted to follow up. Ikaw po ba personally, in your personal opinion, and syempre with, yun nga, nabanggit din natin na estudyante ka kanina, in your personal opinion, would you be favor of sex education? Yes po. I am a nursing student po and I am in favor of the sex education po. Ayan, syempre, usaping edukasyon ang pag-uusapan Oo, natin. partner. And doon din ang mental health education Yes. natin. Paano naman natin na monitor ang ating mga kabakabataan ngayong pandemya na kung saan isa na ang target nito ay ang syempre isolation. Maraming nakaka-encounter ng anxiety and depression. Paano natin sila na monitor mga kabakabataan natin sa barangay Luwakan Liwanag? Sa simpleng kakamustahan, sa simpleng kamustahan lang po, nakakatulong na po ito ng malaki sa mga kapwa kabataan natin sa Barangay Luwakan Liwanag. And dahil nga po sa mahirap po ang panahon ngayon, and we only use social media as a platform to communicate to the young people nowadays. And actually, yun lang po, nagkakamustahan lang po kami, tapos nag-share lang po kami kung may problema pong isa't isa, share lang din po. Yes, tama naman. Sharing. Kailangan mo pa rin natin ng kasama at suporta ngayong pandemya. Challenging times, di ba, partner? Yes, partner. And Sir Jasper, in taking care of the mental health of you personally then and with your youth members, are there specific activities na nagawa natin for them aside from online kamustahan? Kasi Luwakan, Sir Jasper, napapansin ko marami pong nagbabike or nagjo-jog within that area. So how do you do this? Nag-start po kami sa webinar. Yung webinar po, tapos until nag-spread na po siya sa mga kaibigan. Since yun nga po, gaya po ng sinabi ko, maliit lang po yung Barangay Luwakan Liwanag. Kaya po, kung ano po yung nauuso sa amin, yun na po yung ginagawa ng karamihan sa amin. So, nag-start rin po kami sa webinar. Gaya po ng nasabi ko kanina, nag-start po kami sa webinar. Tapos, in-invite po namin yung iba't ibang kabataan dito na mag-try ng iba't ibang activities. Since pandemic po kasi ngayon, hindi na po namin natuloy yung project namin sa basketball court and different sports po sana. Pero since pandemic po, yun po, medyo restricted na po yung actions namin.
Siyempre, ayan. Siyempre, kailangan pa rin natin sumunod sa mga health protocols Oo natin. naman. At siyempre, madiskarte ang mga Pinoy at kabataan na siyempre gumagawa sila ng activities pa through webinar, virtuals. At ito pa nga, siyempre, as a public servant at kabataan, siyempre, na-encounter natin ang hindi din tayo nagiging malakas lagi. Oo. Or nanghihina din tayo. Ano mga ginawa nating way para ma-pursue at ma-stick pa rin tayo sa tinungkulan nating sumpaan para tumulong ngayong pandemya. At syempre, hindi lang pandemya, mga sakuna or mga kwan ng panahon. Well, ang ginawa lang po namin kasi is in-encourage namin yung isa't isa kasi we all know na gusto namin ito and we all know na makakatulong din kami sa kapwa namin. Hindi lang po namin iniisip yung sarili namin, kundi iniisip rin po namin yung kapakanan ng ibang kabataan sa amin since marami po sa amin yung nawawalan po ng voice and natatakot po probably natatakot po sila sa mga mas nakakatanda. And I guess this is the time to, as a youth, to speak out. And as a youth, as if we act as one, we can actually change our entire barangay, not only barangay but our country. Kaya nga. Yes, oo. At syempre, ngayon, sa kabila ng magulo pang mundo nating na hinarap at marami pang issue sa lipunan, paano ka tumindig bilang kabataan at public servant ngayon na medyo hindi ganon sa dati na lipunan na hinaharap natin? Paano ka tumindig? Ako bilang isang kabataan, tumindig ako sa, you know what, Miss Sir Paul and Ma'am Shekinah, I involve myself in different social issues that we are having right now. And I use different platforms such as social media platforms such as Facebook, Instagram, Twitter, even TikTok to voice out with these certain matters. These matters actually doesn't affect not only me but the community as a whole. At I guess social media is a very helpful way to voice out since we all know na yun lang po yung paraan para magkaroon po na tayo ng communication to other people as well. Yun po. Right, partner. Being involved is a big thing already, a big change to everyone. Sir Jasper, sa napansin mo bilang parte ng SK and as a youth right now, what do you think is the most social issue na kailangan nating i-address? I guess yung lack of resources for the youth na wala pong access sa internet. Marami po sa amin yung nag-stop sa school. Ako po ay incoming third year nursing student and nakita ko po sa mga classmates ko na nag-stop po sila because of lack of resources, lack of internet connection, or there are other problems with that. I guess kailangan po natin pagtuunan ng pansin yung mga gantong bagay dahil gaya po ng sinabi ni Dr. Jose Rizal na ang kabataan ng pag-asa ng bayan, ay kailangan po natin bigyan ng pagkakataon ng mga bata, kailangan po natin bigyan ng mga kabataan ng pagkakataon upang mag-aral muli at bumalik sa eskwela. Ganun. Ayan, sobrang nag-iinit ng usapan natin. At syempre, marami ding nanunood at interesado dito. At nag-good morning nga si De Jose Rowena watching from Philippines daw. Wow. So, nasaan po kami, Ma'am Rowena? Ayan, at syempre, Ana Marinas, isang maulan na umaga mula dito sa Ilocos Norte, Tambalang, Sipaw. At syempre, Rain Gayaw, good morning. Ayan, meron siyang, nagpapa-shoutout siya sa crush niya. Ayan, at syempre, sa ating mga Hong Kong Rangers, Brenda Baldoza at ang ating isa sa mga kaibigan ni Attorney Elinita Tigero, Talion Judil. Good morning mga Rangers, most especially to Sipaw. God bless to all. Good morning. Yes, naman. And also good morning to Ma'am CJ Barnachea. Good morning po. And balik naman tayo, Sir Jasper, dun sa isa pang katanungan namin since election is already fast approaching. How do you encourage the youth to vote wisely? Oh yes. Well, first thing is you need to be registered po. Kaya magparehistro ka na. Kung hindi ka pa nakapag-register, please magparehistro ka na. At this is the time to to act as one. Actually, marami po sa atin ang kabataan dito sa Pilipinas
if we acted as one, we can change our country and for the better future that we've been wanting to have. Yan po. Tumpak ka. Talagang ayan na nga, selebrasyon ng ating kapangyarihan at kakayahan bilang kabataan. Yes. Bilang kabataan. Oo, kabataan pa po ako mga Rangers. Yes, so may issue tayo, partner. Yes, oo. At syempre, lastly, para sa'yo, ano ang tunay na kahulugan ng pababago? Dahil minsan, medyo hindi natin nalalaman at nalinil lang tayo sa salitang pagbabago. Para sa'yo, ano ang pagbabago? For me, change is learning from the past mistakes that you have done and applying these lessons now in the present times for the betterment of your future. Naman. Yes, learn from from the past mistakes kasi naniniwala nga tayo, mistakes are not mistakes. There are lessons to be learned. Yes, Ayan. so stop chasing for something that you've done wrong, mga Ka-Rangers. That's all in your past. So, Sir Jasper, sino naman yung gusto nating pasalamatan at imbitahin na rin for our future activities for Linggo ng Kabataan? Maraming salamat po sa aming kapitan, si Captain Nero. And maraming pong salamat sa mga kagawad namin sa Barangay Luwakan Liwanag. At ininibitahan ko po yung mga bata, mga SK Federation Baguio City, iba't ibang SK dito sa Baguio City to join the upcoming events sa Linggo ng Kabataan. Yan po. Oh, maraming salamat dahil syempre, alam mo yun, iba pa rin kapag galing sa isang kabataang public servant yung mensahe ng pagbabago at yung gusto nating mangyari sa ating bayan. Kaya nga, partner, and I'm so happy that we are seeing that our youth is the advocate of change. Yes. Sir Jasper, maraming salamat po. Thank you so much. Yes. So, wow. Talagang Lunes Celebrate. We're celebrating different, alam mo yun, advocacies, projects, at yung mga, alam mo yung goal ng isang kabataan para sa ating community. Pinalaki niya kasi yung aspeto ng pagiging public servant, mga Ka-Rangers, and that not just limited to just barangay officials, but it starts kasi with the seed of our youth. Kaya celebration of what their knowledge is na magagamit natin as also mamamayan. Sinimulan natin ang Agosto ng napakagandang barangayan at syempre with the full blast na mensahe para sa ating mga kabataan. At ayan, marami pa tayong pag-uusapan mamaya sa pagbabalik ng ating tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Unli Barbecue, Unli Grill, Unli Side Dishes, Unli Additional Dishes with Unli Charcoal Barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice.
isang pahig ka lang. Dahil walang out sa PAW! Nagbabalik ang morning balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang morning balita. Nakapasok ng Delta variant sa Abra at ang Cordillera low risk pa rin. Narito ang balita ni Charles Nicolimon. Isa sa mga iniiwasan ngayon ang Delta variant. Noong nakarang linggo, kinumpirma ng Department of Health Cordillera na nakapasok na sa rehiyon ang Delta variant. Pero bumwelta ang ahensya sa naging pahayag nito. And gusto kong i-correct po yung earlier statement ko na naitag sa Abra kasi ang returning overseas Filipinos, they have a separate database sa national. So hindi po sila natatag sa region where they have a Philippine address. So yun ang correction ko po doon. So sa national po, lumalabas na wala pa tayong Delta variants. If you will look at the reports of our national office, 0 ang CAR, but we are still reporting it para lang yung public na may possibility na may darating na Delta variant if we will not be vigilant. Ayon sa DOH, noong Abril pa dumating ang babaeng OFW mula Dubai. Nagpositibo ito ng Delta variant. 2 beses itong nag-quarantine hanggang sa ito'y nagnegatibo na. Pag-uwi nito sa Abra, muling nag-quarantine. Yun lang, ay inabot ng 3 buwan bago inilabas ng Philippine Genome Center ang resulta na nagpositibo ito sa Delta variant. Sa mga regional interagency na may address sa Abra, ito po ay noong April 26, dumating siya isang female na 39-year-old returning overseas Filipino from Dubai with an indicated Philippine address in Abra. So dumating siya ng April 26 sa Clark International Airport. April 26 po yun. So dahil meron tayong health protocols, quarantine protocols, na quarantine po sila sa Bureau of Quarantine Capas Tarlac. So sa day 5 ng kanyang quarantine, that was May 1, nakuhanan siya ng specimen. Then, yung May 2, laboratory result was positive. So, ang ginawa, kinontinue pa rin yung kanyang quarantine or isolation doon sa BOQ or Bureau of Quarantine. So, from May 3 to 11, naka-quarantine po siya. And May 12, case was tagged as recovered per our time-based recovery. So, May 13, nagbiyahe po siya sa Bangged. And May 13 to 19, may additional pa rin siyang 7-day quarantine. Kaya naman, masasabi pa sa ngayon ng Cordillera Region na wala pa itong anumang kumpirmadong Delta variant. Maliban sa Delta variant, patuloy pa rin ang monitoring ng ahensya ng mga variants of concern sa rehiyon. Nasa rehiyon na kasi ang Alpha variant, Beta variant at Beta variant at pumalo na sa 228 ang mga kaso. Nananatili ding low risk ang rehiyon Cordillera pagdating sa epidemic risk level. Pero binabantayan pa rin ang ilang probinsya dahil sa pagtaas ng kaso kagaya ng Apayao at Baguio. Nasa low risk actually tayo sa TTMFs and in the hospital care utilization rate. Meron lang mga hospitals na nag-reach na ng danger zone at saka ng kanilang critical zones. So, alam naman natin na binabantayan din namin yung hospitals and our TTMFs as yun ang indicators po natin, and sa public health, yung sa communities, yung ADAR, yung average daily attack rate at saka yung 2-week growth change. Lalaking hinihinalang magnanakaw sa hotel, nahulog, patay. Nagbabalik para sa balitang ito, si Charles Nicolimon. Mula sa ika-4 na palapag, nahulog. Kaninang madaling araw ang lalaking ito mula sa isang hotel sa Quezon Road, Baguio City. Sa palapag na ito, makikita ang hinihinalang tsinelas na pagmamay-ari ng lalaki. Ayon sa mga pulis,
Magnanakaw daw sana ang lalaki. Nung rumesponde ang ating kapulisan ng Station 5, nakita na hindi na nga humihinga yung tao. At sabi nung security guard, may nakita daw siya na pumasok sa may sliding glass ng window. At di umano ay kinuha yung mga yung ibang personal belongings ng isang nag-book doon. Tumambad ang isang bag na naglalaman ng mga cellphone at pera. Kinalaunan ay kinilala ang lalaki ng kamag-anak nito bilang si Marvin Rivera Dacanay, 26 anyos at residente ng Aringay, La Union. Ayon sa kamag-anak nito, wala silang alam kung ano ang ginagawa ng kanilang kaanak kaya't labis silang nabigla sa pangyayari. Agad namang naibalik ang ilang cellphone sa ilang guest sa nasabing hotel. Inaalam pa ng mga pulis kung bakit naroon ang lalaki at kung paano ito nahulog. First of all, yung nanay niya, hindi rin po niya alam yung activity ng kanyang anak. At kung ano man po yung ginagawa niya doon sa hotel ay iimbestigahan po natin through CCTV at sa mga statement po ng nakakita kung sino man po yung maaari niyang nakahalubilo din sa hotel na yun. Sa ngayon, motibong pagnanakaw pa lang ang nakikita ng pulisya pero tinitignan din nila ang posibilidad na may foul play sa insidente. Tumanggi na ang mga kaanak ng biktima na isailalim sa autopsy ang bangkay. Basura sa palengke ng Dagupan, tumambad matapos humupa ang tubig baha. Narito ang kwento ni Irish Kawili. Matapos mawala ang tubig baha na sanhi ng high tide, problema naman ngayon ang mga iniwan nitong basura. Nagkalat ang mga plastik at iba pang dumi sa mga kalsada sa palengke ng Dagupan City. Dahil dito, agad naglinis ang Waste Management Division ng Luzon. Ito yung ating problema kasi pag ganitong tag-ulan na, ang basura natin basa kaya mabigat. Medyo nahirapan yung mga kwan natin and napapansin din natin na pag basa yung plastic mahirap walsin. Kaya yung po yung kwan natin, isang tinitignan natin na bibigyan natin sila ng tong, yung pang pulot po ng kwan. Opo. Yun po yung kwan natin dito sa palengke. And ang marshal po natin, sila yung pag nagtigarilyo ka dyan sa public market po natin, inuhuli po nila. Tapos yung urinating in public, in may yung CR, ihinalang sa gilid po ng mga pwesto o kaya yung sa yung iba, umiihig dyan sa may ilog, sa may magsaysay. Kaya yun po yung inuhuli natin. Tapos yung nag-discharge po ng tubig ng yung galing tilapia, yung truck na nilalanguyan ng tilapia, di ba minawater pag yun, kaya pinagbabawalan natin ang mga yun. Ayon sa Waste Management Division Head ng lungsod, umaabot sa kalahating truck ng basura ang kanilang nakukuha araw-araw sa pamilihang bayan ng syudad. May mga marshal tayong nakakuan po dyan, ma'am. Actually, ang shift po natin dito sa CBD, yung Central Business District po, pre-shifting po sila mula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 11, tapos alas 11 hanggang alas 4, tapos may 4 to 11 na naman ng panggabi. Kaya parang sila po yung nakatukan na naglilinis dito po sa Central Business District po natin. Kasama na po yung palengke at yung ating magsaysay fish market po. Bukod sa mga basura, pinagbabawalan din nila ang mga truck ng isda sa pag-discharge ng malansang tubig sa bagsakan. Hinuhuli din nila ang mga naninigarilyo sa mga pampublikong lugar, maging ang mga umiihi kung saan-saan. Ang marshal po natin, sila yung pag nagtigarilyo ka dyan sa public market po natin, hinuhuli po nila, tapos yung
urinating in public, in yung CR, ano po. Natuwa naman ang ilang netizens sa aksyong ito ng pamahalaang lungsod. Sa tuwing mawawala kasi ang tubig baha, nakaantabay agad ang Waste Management Division at City Engineering Office ng lungsod upang linisin ang lansangan at mga bara sa mga kanal. Paalala ng syudad, maging responsable sa pagtatapon ng mga basura. Hanggat maaari, iwasan ang paggamit ng plastic at magdala na lamang ng sariling lalagyan sa tuwing mamamalengke. Heidelin Diaz tinitingala bilang inspirasyon, isang mabait na kaibigan at palaban na atleta. Narito ang kwento na ating ibibida. Matapos ang higit 70 taon na patugtog sa Olympic podium ang national anthem ng Pilipinas dahil sa tagumpay ni Heidelin Diaz sa kanyang pagkapanalo ng kauna-unahang gintong medalya sa sports na weightlifting para sa ating bansa. Ayon kay Angelo Muñoz, isa sa mga mentee ni Heidelin, hindi niya malilimutan ang sandaling nakilala niya ang kanyang coach at ngayoy kaibigan. Na-meet ko si Coach Hides noong 2017 January. Nagtutour kasi siya during that time sa mga CrossFit boxes and na-invite siya sa box namin. I was privileged enough na ako isang participant dun sa workshop niya. Shinare niya kasi kung paano gumawa ng magagandang snatches and clean and jerks, and she also shared her weightlifting journey. Sobrang naging close na kami ever since. Palaban, ganyan kung ilarawan si Heidelin, kaya naman inspirasyon ang hatid niya sa mga tulad ni Angelo. Hindi nagpatinag sa hamon ng buhay at patuloy na lumalaban para sa inaasam na tagumpay. As a fighter, grabe ang dami niyang pinagdaanan pero nailaban niya lahat. Hindi siya na tinag at saka pinaglaban niya talaga kung ano yung gusto niya at saka yung mga pangarap niya. She is also a loving person. Sobrang mahal niya yung pamilya niya, sobrang mahal niya yung mga kaibigan niya, sobrang love niya yung weightlifting, and of course, love niya rin yung bansa niya. Hindi nahinto sa tagumpay at determinasyon sa piniling larangan si Heidelin, kundi nag-iwan din siya ng inspirasyon at aral para sa kanyang mga mentee na nagmarka para gamitin nila sa kanilang buhay. One of the things that I really learned from Heidelin is to pursue your dreams. Grabe yung dedication, yung passion, and how she overcame all the obstacles along this journey for the gold medal. And isa yun sa mga lessons na panghahawakan ko habang buhay, na to never give up on my dreams even if there are obstacles along the way, even if there are hindrances. Basta go lang ka ng go. Tanggapin mo lahat ng mga pagsubok dahil sabi niya nga walang pagsubok na binibigay sa atin si Lord kung hindi naman natin to kakayanin. Another thing na natutunan ko sa kanya is to be true to yourself. Grabe, sobrang totoong tao ni Heidelin. Sobrang kung ano yung nakikita mo, yun talaga siya. Kung what you see is what you get. And very true to herself siya. Nagpapakatotoo talaga siya. Hindi lang sa mga kaibigan niya, pero sa lahat ng tao. Bago nakauwi si Heidelin sa Pilipinas, nag-iwan si Heidelin ng mensahe sa kanyang social media account para sa mga kapwa Pinoy. Good morning and pasensya. Hindi ako makareply sa lahat ng message nyo. I just want to say thank you sa support na binigay niyo po. Prayers, yun pong importante. And please always include us in your prayers kasi po ang mga bata maglalaro pa rin po. And hopefully mas marami pa tayong may medalya kasi ang gagaling ng mga batang kasama ko. Kailangan kong tanggapin ate na ako and kahit mukha akong bata, pero masaya ako sa mga achievement ng mga kasama ko dito. So always include us and them in your prayers. Philippines, the
wait is over! The gold is yours! Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza ng Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kekis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugul, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauline
isang pahig ka lang. Dahil walang out sa pow! Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kekis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa pow! Ito ang Lunes Celebrate! Ayan, kanina na pag-usapan natin isang barangayan na we're celebrating the power ng isang kabataan para sa ating bayan. Kaya nga, partner, they are the advocate of change, mga car rangers. Kaya kayo dyan, again, it's almost election month na. So, just make sure you have yourselves registered, di ba, partner? Partner, ngayon nga, di ba? Pabago-bago ang panahon. At pabago-bago din ba siya, partner? Ay, hugot na naman. Nilalamig bang yung puso? No, definitely not, mga ka-Rangers. My heart is filled palagi. So, ikaw ba, partner, how do you take care of yourself ngayong umulan? Lalo na ngayon, no, na talagang humaharap tayo sa pandemya at sa COVID-19. At dagdag pa dito, ang pabugso-bugso ng panahon at syempre umuulan at umaaraw, nag-iiba. So, nagkakaroon tayo na minsan ng syempre sipon, ayan, ang mga our system minsan humihina. Kaya ang ginagawa ko, syempre kumakain pa rin tayo ng healthy na mga pagkain, na veggies, at syempre hindi tayo makakalimutan uminom ng tubig. Naman, partner. So sa mga car rangers natin yan, those are the basic ways for us to boost our immune system. But we are very lucky today, mga car rangers, kasi we will be given just more advices and tips for us to make sure na okay tayo, na alagaan talaga natin yung sarili natin, not just physically but also internally. So with us, di ba, partner? At syempre, mga ka-Rangers, please, kaya usaping health ngayon, itanong nyo na ang mga gusto nyo tanungin dahil babasahin namin yan. At syempre, agad-agad na masasagot yung mga katanungan ninyo. Oo, kasi we have our specialist with us, mga ka-Rangers, not just one, but actually two energetic representative. One is very palagi nating suki to. We have one representative from Pau de Arco, and she is very informative and she always put a smile in our faces. We have Ma'am Cynthia Madrid. Good morning, Ma'am Cynthia.
Good morning, Ma'am Shikina. Good morning, Sir Pao. It's nice to be back dito sa programang Balitaktakan. Ayan, umaga-umaga talagang celebration ng kaalaman. Ngayon, dadagdag pa natin dahil kasama din natin ang ating director ng High Precision Diagnostics at isa sa mga propesor ng isang universidad ng School of Medicine na si Dr. Jose Ursua. Good morning! Good morning po sa inyong lahat. Good morning sa ating mga viewers. Yes! Siyempre, usaping kalusugan ngayon. Talagang mahalaga yan. Di ba, partner? Yes, kasi nga sabi natin, health is wealth. Lalo na ngayon, sabi mo nga, partner, di ba, pandemic na nga, umuulan pa, naiwan ka pa. Joke! Di ba? Yes. Kidding aside. So, Doctor, we just wanted to basically ask yun nga po, how do we primarily boost our immune system? Actually, parang marami na kayong sinabi, kaya parang pwede na ako umuwi. Okay. Tama kayo sa mga tinuran nyo kanina. Dahil sa pabago-bagong panahon, kailangan protektahan natin yung sarili sa dahil yung katawan natin na-challenge sa change in body temperature. Kasi pag bumababa ang temperature, pwedeng madali kang masakop ng mga invaders. So, una, prevention is the best kasi, better than cure. Yes. So, how to boost? Tama yung mga sinabi niyo po, very basic. Like for example, taking care of one's body is yung eating well or well-balanced diet. Siyempre sa ating mga choices, yung mga nag-increase ng immunity. Kasi yung immune system natin dapat malakas. Pero paano natin pinapalakas? Nakakadagdag sa mga supplementation. So, hindi lang food, meron ding supplementation. Allowed po yan, acceptable po yan. Kasi hindi kompleto yung nakakain natin. Taking care of oneself means proper hygiene. Kasi para maiwasan yung pag-invade ng mga, when I say invade, kasi yung microbacteria, yung bacteria, yung mga germs, sa simple language, germs, no? Pag yan ang sumakop sa atin, ayan na yung mga sipon nadala ng halimbawa trangkaso. Kasi yung presentation ng trangkaso is sipon eh. Ang isa sa pang-boost ng immunity is tamang tulog, yung amount, yung tuloy-tuloy na tama, keep warm, and then sleep, boost one's immunity. Yes. Going back to supplements, yung mga supplements, may mga specific tayo, mga vitamins and minerals na ina-identify na nakaka-boost. Tulad ng zinc. Yan yung mga super sikat ngayon. Zinc, yan ang sikat ngayon. Halos lahat ng tao alam na yata yan. Kasi may nagpasikat na isang presidente dyan. No? Tapos, ano pa ang mga ginagawa natin? Siyempre, iwasang matroma yung ating katawan, di ba? Yung kaya may shield. Yung basically, yung shield. Totoo yun eh. Yung, para shield mo yung mga vitamins at supplementations, minerals, pero iba rin yung actual physical shield. Di ba? Mag-jacket ka, umuulan, magpayong ka, mga ganon. Keep warm, ganyan. Ano pa, huwag ma-stress. Did you know that stress can also decrease your resistance? Saka huwag magpuyat. Huwag yung mga bagay-bagay na nakakasama sa health tulad ng sigarilyo. Huwag i-expose ang sarili sa mga pollution. Sigarilyo is one kind of pollution. Sa halimbawa, ano pa yung nasa mind natin na masama? Alcohol. Isa rin yan. Basta yung mga sobra, kasi sabi naman natin kung uminom ka ng, hindi ko sinasabi nakaka-boost ng immunity, pero kung uminom ka daw ng isang jigger na alcohol once a day or one beer, may be enough. Like, hindi mo alam yung malt or yung mga barley may even boost your immunity. Kasi maraming mga concepts sa nutrition talaga. Ang talagang nakasentro yung immune boosting is really more on food and supplementations kasi. Pero marami nakakaligtaan yung ating ginagawa sa sarili natin. Ayan, nabanggit nga ni Dr. Jose yung mga kailangan nating gawin. At ngayon na, syempre, nangangamba tayo sa paparating na Delta variant. At isa sa mga sintomas dito, nasabi nyo po, mga sipon at trangkaso, ubo. Paano po natin ginagawa para pangkontra po dito?
Ano pa mga Ang madalas natin sinasabi, yung mga pag-take ng rich in vitamin C, tapos shielding, yung, syempre, sinabi nyo, sir, yung mga viruses, kaya wearing of mask pa rin, iwasan yung matataong lugar. Kasi kung by yourself, you are sterile, meaning sterile, walang virus sa katawan mo, kung sakaling hindi mo maha-harbor by not going to places na pwede mo ma-harbor. Kaya yung assemblies, yung parang may body contact, kaya nga di ba yung 1 meter or 2 meter distance talaga ini-implement. Kasi yung variant, sabi nila, deadlier of all. Kasi yung mutation nitong virus na to, habang tumatagal yata, parang nagiging monster siya. Kaya mas matakot sana tayo sa monster. Ayan. Tama. Hindi dapat sa mga ginost, mga car rangers. Doon tayo sa monster. And Doc, nabanggit nyo kanina that there are supplements that are given or that are proven to have helped our immune system. Miss Cynthia, can you give us a quick overview naman kung ano yung mga pwede nating magamit in boosting our immune system that are products of PAO? Siyempre, nandiyan yung aming BioClone capsule. Meron siyang zinc, gaya nung sinabi ni Doc kanina, vitamin C, B-complex, at syempre, meron siyang mga vegetable extract, fruit extract, nandiyan si mangosteen extract, malunggay, pau de arco extract. So, maganda para i-boost yung ating immunity. Kaya nga. And to second that, di ba, Doc, nabanggit nyo that these are pwede siya. Kasi ang notion minsan, ako din ang notion ng mga Pilipino is that, hindi naman yan, there's no therapeutic claim on that. So, how do you deal with this notion, Doc? Talagang ang FDA naglagay sila sa mga produktong ganito ng no approved. Kasi hindi po tayo nagte-therapy, kundi nagpre-prevent tayo, nagsusupply tayo ng kakulangan. So, we're not really treating yet. Yes. Kasi we're preventing. Siya nga pala, nakalimutan ko sabihin, pinaka-importante sa immune boosting is yung to be vaccinated. Kasi yan mismo ang talagang napakaganda rin kasi mismong gagawa ka ng antibodies. Kaya the word antibodies. Yung virus, antigen yun. So, ito yung concept ng may konting technicalities. Yung antigen, yun ang taga-trigger yung vaccine na pinatay na virus yun. Tapos, tapos yung body mo, ma-identify niya na kung ano yung component na yun. Tapos gagawa na siya ng depensa o sundalo. Kaya pag ayan na yung invaders, ready na yung katawan mo. Yun. So, yun. Kaya nga. And kasi marami pa rin, Doc, yung meron fear of the vaccination. Kaya thank you for clearing that out. Kasi iba pa, although dito sa Baguio City, sir, and the whole of La Trinidad have already measures for vaccination and rigid na tayo pagdating dito. Miss Cynthia, can we go naman, kasi nabanggit niyo si BioClone kanina. Can we just give a quick understanding kung ano ang maidudulot ng BioClone sa atin? Siyempre, nagbuboost siya sa ating immunity kasi yun nga, yung sabi ni Doc, meron siyang zinc, vitamin C, meron siyang B-complex, at syempre kung meron kaming dalawang food supplement na i-recommend, nandiyan si Pau de Arco capsule. Kasi sabi ni Doc kanina, pag stress ka, bababa ang iyong immune system. So, pag hindi ka makatulog, syempre tataas din ang BP mo. So napakainam si PDA, Pau de Arco capsule, kasi meron siyang taglay na quercetin na nagbuboost ng ating immune system. Yes, at yan nga. Ang PDA, ito po ay isang herbal capsule. Nabanggit ng ating representative ng Pau de Arco na si Ma'am Cynthia about sa quercetin. Doctor, ano naman po ang maidudulot ng quercetin para sa ating pag-boost ng immune system? Well, apparently, sabi ng Pau sa literature nila, ang quercetin ay nagbo-boost ng immunity saka nakakatulong siya sa pag-produce ng yung parang may
blood clotting, anti-blood clotting, kaya parang may pagka-preventive siya sa inflammatory process, which is part ng stroke in general. So pwedeng, kaya nga parang gusto kong sabihin, ay kung ganun, bagay pala ito sa nagpa-Astra kasi alam mo yung Astra, madaling mag-clot o kaya mag-bleed. Kaya honestly, ginamit ko yan. Wow! So, alam natin na Astra pala yung kay Doc o kami naman kasi po Astra ang bakuna ko. Kayo po? Kami po ay Sinovac po, Doc. Sige, So, we have our antibodies already. Also, nabanggit kasi kanina ni Ma'am Cynthia, Doc, that it has high in zinc naman. So, alam na natin na what it gives us. Pero, Sir, Doc, we just wanted to educate them briefly what zinc does to our immune system. Zinc helps lang sa pag-boost ng production ng antibody. In general, yung immune system. When you say immune system kasi, if we go back to the basics lang, parang pagkarasa, karagdagang kaalaman, yung inflammatory process, immune system po yon. Yung, halimbawa, kung nag-react yung katawan mo, na parang allergic reaction, inflammatory process po yun. Ba't siya namula, namaga, bakit? Ang isa sa mga parte ng immune system ay yung white blood cells. Kaya kung minsan, di ba, pag nasugat ka, magagather yung nana. Actually, sundalo yung mga yon na nag-rescue dahil yung nag-i-invade na bacteria, dumalo sila, kaya naipon. And then eventually, so just in terms of immune system. Pero yung exact kung saan papasok sa zinc, siyempre biochemistry po yun, mahirap ipakita yung pattern talaga nun. Basta mini-mention lang na itong mga zinc is one of the important element or micronutrient na kailangan sa immune system. At syempre, nabanggit din ni Dr. at Ma'am Cynthia about syempre sa stress, kailangan natin ng tulog. Tama po ba, Dr. at Ma'am Cynthia? Yes, at itong dalawa na to, it will help sa ating sleeping pattern natin. Di ba, Ma'am Cynthia? Yes po. Ayan, nakwento naman po patungkol rito kung ano ang may dudulot ng Bioclon at ang PDA sa ating, syempre, sa makuha natin ang mahimbing na tulog. Actually, yan yung ginagamit naming parehas ni Doc. Proven yan na nakakaganda ng tulog. Syempre, pag maganda ang tulog mo, hindi ka stress. So, yung stress, yung pinanggagalingan ng madaming sakit. At syempre, yun yung pinanggagalingan ng magandang aura natin. Pagising natin sa umaga, maganda kaagad ang gising kasi maganda yung tulog natin. Dagdag ko lang, Ma'am Cynthia, ang B-complex are also used as an anti-stress. Kaya pag naalala nyo yung stress tab na brand na vitamin, they are made of vitamin B lang ang mga yon. Saka yung mga gustong tumanggat, 1-6-12 sabi, di ba? Vitamin B din yon. Yung mga gustong tumanggat. Ako nga, hindi ata masyadong nag-vitamin B. Wala hilang. Hereditary nga naman. At nakita ko nga dito sa Bioclon, ang daming extract nito. Nandito ang goyabano, malunggay, mangustin, at grapeseed. Ikwento naman po kung paano ito nakakatulong para sa ating sistema ngayon hinarap natin. Antioxidants yung mga yan. Inunahan ko na si Ma'am Cynthia. Sige, excited lang ako na sumagot na kahit hindi ako talaga inatasan ni Ma'am Cynthia. Nag-volunteer ako kasi napatunayan ko sa sarili ko nang binabasa ko yung mga yan kasi alam niyo maraming mga nagtitinda ng paisa-isa. Halimbawa, may isang mangustin lang, may isang grapeseed lang, may isang malunggay lang. And alam niyo kami mga by the way, OB-gynecologist kasi ako, talagang binibigay namin yung malunggay sa mga lactating mothers para dumamit. Proven po, kahit halaman, sasabihin, medyo matatawa ka, mga doktor, ini-embrace na nila ang herbal medicine. Kasi totoo so, ayun, yung malunggay na nakapaloob dyan, maraming mga benefits yan. Kaya nga medyo nalungkot na ako nung sinabi ni Ma'am Cynthia, ay, Doc, bawal sa mga pasyente mo lactating ka. Ay, saya. Sana makagawa tayo ng study na we will allow them. Yes, kaya study. Yun lang. Kasi pag napatunayan mo naman, yun ang scientific way. Okay, yan. Siyempre, nasa Aldrich, quality products ng Aldrich Corporation yan. Kakayanin ng ating produkto yan. At siyempre,
ngayong nga umuulan na Doctor at Ma'am Cynthia, umuuso ang ubo at sipon. Paano natin haharapin ito at anong mga produkto na pwede nating sabihin sa mga ka-rangers natin at ma-recommend? Sir, onset pa lang ng ubo, meron kaming RoboCough syrup at saka tablet. Lagundi po siya, so herbal, natural, accepted na yan. Actually, nire-reseta yan ng mga doktor. Yes, totoo yan. Wow. Itong lagundi na to, talagang malaking tulong. Itong RoboCough, tama po ba, Ma'am Cynthia? Dr. Jose, ano po ang naidudulot naman ng lagundi para saan? Kasi kapag sinasabing ubo, nandito ang lagundi. Ang lagundi ay isang herbal medicine na gawang Pilipino, produkto ng Pilipino yan, na nung nag-aaral, nung nandyan ako sa UPPGH ay na-endorse yan ni Dr. Maramba. Kaya hindi ko makalimutan na ang lagundi ay na-identify siya na para sa ubo. Yun nga po, Doc, we wanted to I've read one research about lagundi po kasi, not specific, I mean lagundi leaf in general, that it is actually helping recovering COVID-19 patients. Are you familiar with this kind of result po of using lagundi? Hindi ako magtataka kung marirekomenda nila yan kasi although personally hindi po ako kasi representative talaga o nag-aalaga. Ako yung doktor na hindi masyado exposed sa directly, not directly. And although, syempre, may mga forum kami. Yes po. Those are just, these are, shall we say, palliative or yung mga added treatment. Kasi if you're inuubo, syempre, ito na yung natural way of preventing cough rather than yung mga, ang traditional kasi sasabihin uminom ka ng maraming tubig, uminom ka ng honey, magkalamansi ka. Ito yung traditional. Tapos yung mga doktor naman, carbocysteine, ano yung mga, ang dami-dami, salbutamol with expectorant, mga kung ano-ano, mga ganun. For example, Ventolin expectorant. So, ang dami-daming mga anti-ubo na acetylcysteine. Pero ibig sabihin lang, may iba na kung talaga ano yung pharmacologic property, yung iba kasi parang nire-release mo yung mucus. So, nawawala yung ubo mo. Pero kung tutuusin, kung minsan yung ubo, wag yung totally tanggalin yun kasi yung ubo ay kailangan parang defense mechanism yun para ilabas mo yung nasa loob. Kasi kung hindi ka makaubo, then hindi may ipon doon. No? Siguro ano lang, kumbaga tutulungan niyang ilabas, tapos uubuhin ka, tapos after na umubo ka ng isa, tapos tama na. Kasi nailabas mo na yung mga basura dito sa loob. When I say basura, ito yung mga naipong mga baka may mga kumakain dyan, yung mga phlegm, yung mga mucus, mga ganun. Tama naman, Doc. Kasi nabasa ko rin with that specific research that lagundi leaves can actually help you more recover nga from the COVID-19. And sabi mo nga po, Doc, 'di ba? It just lessen kasi yung mga binigay or binibigay ng nire-reseta na iba na strong medicines kasi ang purpose niya is to open the bronchial, parang ganun po, to boost the immune system. Or to drain out or to expectorate out. Yun. Yes. So, Ma'am Cynthia, ito pa kasi ang kinaganda ng RoboCough is that it's super safe for kids. Ma'am, i-discuss naman natin ito. Meron siyang flavor, kaya magugustuhan ng mga bata. Orange flavor siya. Isang flavor lang yan. Orange. Kasi yan yung pinakagusto ng mga bata kahit sa mga vitamins, orange yung pinakagusto nila. Tapos sa mga adult naman, is tablet siya. Sawa na sila sa raspberry. Yung flavor. Meron ba Meron. Or grapes, di ba? At syempre kapag sinasabi na ubo, alam na nila COVID-19 yan. At Kaagad. malaking tulong ang ito, RoboCough na for adult at ang sa ating kids. Sa mga ka-rangers dyan, baka may gusto kong itanong pa. At syempre, libreng ko na to, consultation kay Dr. Jose. Actually, we wanted to say good morning also to Ma'am Charmaine. She's shouting out and saying good morning to the both of you and especially to Hello, Ma'am Doc. CJ. Yeah.
Because she's our friend. Yes. Di ba? At syempre, Ma'am Cynthia, ngayon na syempre, ang daming mga quality products ng Aldrich Corporation. At itong Lagundi na to, paano at kailan ito iniinom? At syempre, ano mga kasama naman po ito? Syempre, on set pa lang ng ubo. Pwedeng over-the-counter yan na bilihin nila. On set pa lang ng ubo nila, mag-take na sila ng RoboCough tablet pag adult. Pag sa mga bata naman, RoboCough syrup para hindi na lumala ang kanilang ubo. Yes. Wow naman. Wow. At marami pang mga products ang ating may offer. Tama ba, Ma'am Cynthia? Yes po, meron kaming pauliniment, especially ngayon, laging umuulan. So, masakit yung mga paa, mga rayuma, mga arthritis pag nababasa. Nandiyan dyan si pauliniment at saka si paumasahe. At hindi lang yan na para sa sakit ng katawan, kundi panahon din ngayon ng taglamok, so uso ang dengue. Pwede yan na ipahid sa mga bata para layuan sila ng lamok. Itong tama ko ba ito yung liniment natin na kung Yes saan po. malaking tulong din ito sa atin. At kasama pa dito ang 3 flavors ng masahe. Yes, we have floral, orange, and of course, another flavor, peppermint, mga Car Rangers. And Doc, sorry po, and Miss Cynthia, whoever who could answer this question, there was a question over po that meron po bang overdose sa multivitamins? Si Doc siguro yung Yes, doctor. Ang multivitamins na water-soluble, they are not you can never have overdosage. Ibig sabihin kasi pag water-soluble, itatapon at itatapon ng kidney mo. Kaya may kasabihan nga, kung minsan ang healthy na ng Poso Negro natin, sila na ang healthy kasi naitapon lahat nun kung na-overdose ka. Kasi itatapon mo. So, in other words, sa tao, walang overdose. However, ang ADEK, yung vitamin A, isa-isahin ko D, E at K, pwedeng may possibility ka ng overdose kung nasobrahan kasi they are fat soluble and because we store them. Kaya go easy on those A, D, E, K. Although may mga taong they really needed A, halimbawa may mga pimples, for all you know, kailangan mo pala A na mega doses tulad ng retin A. Ang retin A is actually a mega dose, so a different kind of vitamin A, kaya nawawala yung pimples, dermatologics, di ba? Kaya yung tulad nila, sir, ang kikinis ng mga mukha, parang feeling ko naka-retin A sila. Talaga ba? Kasi gumagamit po kami ng powder. Ayun! Yes, Bioclone, Bioclone. I think nasagot ko. Yes. I hope nasagot ko. I hope kako pala, hindi I think. Sorry. It was answered po. And Ma'am Cynthia, balik naman tayo, nabanggit nyo kasi that these are actually mosquito repellent because of its scent. Ano pa pong naibibigay niya, Miss Cynthia? Siyempre, pangtanggal ng stress pag nagpamasahe ka niyan, especially sa atin, lalo na sa inyo, para mawala ang stress natin, kinakailangan nating magpamasahe. Banding na rin. At doctor, syempre po, talagang merong impact to kapag mga outer, talagang mga pahid. Did you know even yung masahe tulad ng haplos, yung, di ba yung haplos therapy, din yung mga bata, mas lalaki pag hinahaplos sila, pag pagpekel, dumakkel, sabi. May ganun kasi yung wife ko, ganun yung ginagawa sa mga bata noon. Anyway, haplos therapy is one important, in fact, baka ma-boost yung immunity mo. How? Yung highway ng system ng body mo, mag-o-open kasi. So, malalagyan lahat ng madadaluyan, kumbaga ng daloy ng dugo, mabubuhay lahat. Kung makadaloy yung dugo, lahat buhay. Ay, parang iba yung buhay natin dyan. Parang papunta na tayo doon sa isa. Yes, bago tayo pumunta Nilid sa ko na kayo. Nilid na. Pero bago tayo pumunta doon sa produktong iyon. Wala sa script yan, pero grabe, no? Yes, isa namang talagang talakayan ng napakaraming kaalaman at syempre nakaka-enjoy din. Yes, meron tayong natututunan. Opo. At lalo na ngayon, Ma'am Cynthia, marami pa rin tayong sport enthusiast. Lalo na Olympics ngayon. Perfect. At ano po yung mga pwede nating ipahid at
to boost din our, syempre, sistema natin? Actually, nandiyan dyan si Pau Sports. Kahit anong klase ng pain, intended actually yan para sa mga athletes, para hindi na sila magpahid-pahid, spray-spray na lang. Napakabilis umeffect nung kanyang nanunuot talaga. Actually, Ma'am Pati Cynthia. pain ng iniwanan ng jowa. Oo naman. Pwede ba yun, Ma'am Cynthia? Patawa lang sa umaga. Siyempre, mawawala yung stress mo eh. True. Tama. Isang spray mo lang dito. Dito po ba, puso? Puso Ay, po di ba ba? dito? Sa mga joints, syempre kapag pa natin, mga sports enthusiast natin dyan, isang spray lang natin, talagang wala na. Wala na. And actually, na-try po namin yan si Paul as being bumalik po siya sa kanyang pag-exercise. Badminton. Oo. Na-try po namin yan at napakabango pa aside from that. So, also, Miss Cynthia, we have Toro. And what's amazing in this one, mga car injuries, it's not just limited to men. It's actually more helping for women as well for androposal. Ma'am Cynthia, discuss naman po natin to. Actually, mas kabisado ni Doc yung sa menopausal, Yan, andropausal oo. na i-discuss. Oo. Although si Toro capsule is pang endurance, nakakadagdag ng testosterone level. Pero yung sa part ng menopausal at andropausal, mas si Doc po yung mag-discuss. Go ahead Siguro po, Doc. na-mention nyo yan. Hindi pa ako tinatanong, sumagot na ako. Excited ako masyado. Sorry. First time ko kasi kaya excited ako. Pasensya na kayo. Okay lang po. Ito mga usapan na ganito. Talagang nagpapainit ng umaga. Okay. So, yung tinatawag na andropause, menopause, define lang natin ng konti. Sa kalalakihan, andropause. Kasi bumagsak na yung testosterone level. Kaya doon na yung parang hindi na magandang katawan ng lalaki pagka bumagsak na, kaya lalaki na ang tiyan. Actually, yung paglaki ng tiyan ng lalaki is really dahil mababa ng testosterone. So, wala na yung katawang anyway, yung parang pang Mr. Universe, di ba? So, yung supplementation, kung makakakuha ka ng supplementation, in fact, pati pagbaba ng sperm, yung mga infertile, ibinibigay namin talaga direct siyang salita, yung mga testosterone na synthetically prepared, yung mga prepared na galing sa mga drug companies. Sa menopausal naman, kaya na-mention yan siguro dahil palagi kong sinasabi na during menopause, bumababa ang libido ng females. At ang theory regarding, of course, just to clarify lang, menopause is decrease in estrogen naman. So yung kababaihan naman, yun babagsak din yung health nila, yung femininity nila, medyo hindi na yung kasing tulad ng parang dalaga o batang-bata, gano'n, no? Fresh na fresh, no? Pero ngayon, tuyot na sila. Menopause na kasi, wrinkled, ang balat, dry. Pero yung sa aspeto ng testosterone, ang theory is, ang mga female, ang cause ng kanilang libido ay yung presence of androgen or testosterone sa katawan. Kaya, what if ibigay mo yan? Yan yung gagawin ko sanang study ng proposal na naman sa Pau de Arco na pumirma sila ng mga kababaihan na mababa yung kanilang libido at bigyan ng ng Toro. And then kung anong mangyayari sa kanila, then mapapatunayan mo na may effect nga dahil doon sa kakayahan yan na mag-boost ng testosterone level. Yes, wow. At talagang malaking tulong ang mga produkto na to. At Ma'am Cynthia, syempre, dalawang klase ang Toro. At ano mga promo po natin ngayon? Yung isa is regular pack, yung isa 4+2. Para sa mga nahihiyang bumili na kayo ng promo pack 4+2. Pag bili niyo ng 4, may 2 na free. So makakatipid kayo ng around 100 pesos. Wow. And Miss Cynthia, sagarin na natin, where can we buy these products of Pau? Siyempre, available lahat ng drugstores dito sa Baguio. Siyempre, buong Region 2, Isabela, Quirino, Cagayan. At siyempre, ang Pangasinan, nandiyan din, Lourdes Pharmacy sa San Carlos. At siyempre, nandiyan sa La Union, Ilocos, kahit saang panig ng Pilipinas.
Yan, ang dami pala, no? At talagang makikita nyo ang mga produkto ng ating, syempre, Aldrich Corporation. Isa na dito ang Pau de Arco, Bioclone, Robocaf, at ng mga kanilang liniment. And mga ka-Rangers, again, these are all safe as it was proven and tested. Doc, Jose, sino naman po yung gusto nating pasalamatan? Of course, thank you to High Precision. Thank you kay Ma'am Cindy for inviting me. Thank you pala sa inyo for your warm welcome dito sa programa nyo. Wow. Magandang umaga po. Yes, it's our syempre, pleasure na magkaroon ng maraming kaalaman with our expert talaga na patungkol sa mga itong usapinan. Maraming salamat, Dr. Jose Ursua. At Ma'am Cynthia Madrid. At syempre, nandito pa rin tayo at binibigyan natin serbisyo natin para sa ating bayan through our mga products. Promote po natin at syempre sino pa ang gusto nating pasalamatan? Syempre, lahat ng product ni Aldrich is FDA approved. So, huwag po kayong matakot kasi lahat yan dumaan sa sa masusing process. So, nabibili lang po ito sa mga drugstores. At syempre, maraming salamat kay Dr. Ursua. Thank you rin po, Ma'am Cynthia. Maraming salamat sa inyo dito sa RNG, mga ka-Rangers. At syempre, lahat ng mga kasama ko sa Aldrich, sa Bacolod, Sir Jomar, Sir Arnold, at syempre sa mga kasama ko din dito sa Baguio at sa Isabela. Maraming salamat, Ma'am Cynthia at Dr. Jose for having talaga dito sa studio na to at mapag-usapan ang ganitong usapan. And we're looking forward to more of the products of Pau and also Dr. Jose for more research in incorporation with this. Yes. Have a great day and padayon po. Yes, at guest talakayan natin ngayong araw. Talagang binungad natin ang Agosto sa kaalaman at alam mo yun, Ilsia, saya ng ating usapin patungkol rito. Lalo na to boost our immune system. And partner, kasi it's a celebration of learning and knowledge with these specializations ng mabisita natin ngayon that gave us a correct notion of things. Kasi we're done with that. We want to celebrate our knowledge by using these products as well. So, sa mga car-rangers natin dyan na hesitant pa, these are proven nga naman and safe for everyone. Yes, patungkol nga rito sa ating celebration, narito na ang ating quote of the day. Yung sabi nila, the highest reward for a man's toil is not what he gets for it, but what he becomes by it. Naman. I am a firm believer of what you can become and what you had become, di ba, mga car-rangers? So, celebrate natin yan. Celebrate natin lahat ng kaalaman natin o kahit yung failure na din natin. Yes, kasi sabi nga natin sa barangayan, mistakes are not mistakes. They are lessons to be learned. Yan, kaya gagamitin natin yan sa ating pagtahak sa journey. Partner. So, sa mga car-rangers natin dyan, huwag kayong bibitaw. We have just started the week and just August na, partner. So, sa mga car-rangers natin dyan, maraming salamat. Ayan, at syempre natapos na naman ang isang programa na punong-puno ng inspiring stories at dekalidad ng balita para sa inyo mga Rangers. Ito ang tambalang sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of our hearts. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes from ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kekis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of
vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experienced with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwerpa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau!